Wala pa nga, nagamay pa lang. Nakawa na ganyan ka rin din. Hapon eh, dito na parkon, dito. Guys, ito nga pala guys yung video natin for today. Papakawalan namin yung aming bagong mga inahin or yung kakahiwalay lang nila sa kanilang sisiw guys for 2 weeks. Then pwede nyo silang i-release na for another batch na ililaid ng egg na nila. Hi guys, good morning. Welcome back again to our channel. So for this video guys, i-share ko sa inyo yung mga kakahiwalay lang or after 2 weeks na na-hatch nila yung egg is hiniwalay namin yung ina, and then now for today's video yun na nga, i-release na namin siya. Before that, I'm gonna share to you also this part or na meron din kaming pato dito guys, but later on I'm gonna tell you some tips about that. Sa manok na muna tayo guys, yun na muna kasi i-release yun today guys, and then we want it to be captured or ma-share namin sa inyo kung paano namin ginagawa bago sila i-release ko, ano yung mga ginagawa namin. So yun na guys, yung mga inahin kasi namin dito is kailangan kapag bagong hatch na sila is nasa anak talaga nila or sa mga sisiw talaga. That's the thing about having a backyard farming. Dapat nasa nanay talaga nila, kasi kapag hindi kailangan mo nang maglagay ng ilaw para hindi sila ganong malamigan, kasi that's the thing na ginatuuban sila guys kung sa Bisaya pa dito sa amin. Kaya kung hindi nyo or kung malalaki na yung mga farm is usual na ginagawa po nila is talagang nilalagyan nila ng bulb, and yun yung paraan para ma-warm yung sisiw at hindi sila mamatay or magkaroon ng sustainability yung katawan nila until na
pwede na silang hindi ilawan. So dito sa amin guys, yun na nga, kailangan ng ganun po. And after 2 weeks, yun na nga napansin namin, pwede mo nang i-remove din naman yung ina. After 2 weeks guys, pwede nyo na lang i-remove yung ina kasi kailang okay naman din yun na i-remove na siya. So tulad dito guys, after 2 weeks guys, na-remove namin yung ina, then nakasustain na sila kasi may 2 weeks naman din, and then parang nasanay na yung katawan nila. Though, we're still putting some valve guys, ganyan. So, okay guys, ito lang nga yung sinasabi ko sa inyo na magre-release na po kami ng mga inahin na after 2 weeks na nangitlog sila or na-hatch nila yung egg, kinulong namin or I mean, pinadala namin yung sisiw sa kanila for 2 weeks lang, and then later on is kinuha namin para ikulong, and then para naman magitlog na din. That's one way or another guys, na para hindi kayo like medyo matagal yung pagdala nila sa kanilang sisiw, kasi medyo lugi tayo pag ganun kapag backyard farming tayo or gusto natin na maraming itlog, kasi medyo matagal. Usual kasi na bago ginatali, yung sa Bisaya pa dito sa amin guys, or bago nila iniiwan yung kanilang sisiw is around nasa 1 month to 2, yung kadalasan ganun talaga, or 1 month to 1.5 months, ganun yung kadalasan na bago nila iwan yung kanilang mga alaga or yung kanilang mga sisiw po. So, ang ginagawa namin is kinukulong namin siya at saka yung sisiw niya for 2 weeks, yung pinapasama namin talaga. Like, pero nasa kulungan siya guys, hindi siya yung tipong pinapabayaan lang kung saan-saan sila kumain, kasi para ma-prevent na rin yung mga pagkain ng mga insects, yung mga ganun guys, yung mga ahas, mga or ano pang mga insekto na pwedeng kumagat sa kanila. So, for today's video guys, ngayon na nga ipapakita namin sa inyo kung paano namin sila or anong ginagawa namin bago sila i-release. Anyway, disclaimer guys, hindi na namin napakita sa inyo, pero pinaliguan namin sila after 2 weeks nung kinuha namin yung inahin. Pinaliguan namin talaga sila para at least makondisyon sila guys for the next na naman na mangitlog sila. So pinaliguan namin yun guys. So hindi namin napakita sa video na to, pero soon na lang guys, sa susunod na lang na pagpapahiwalay namin sa aming sisiw o tsaka sa inahin, papakita namin yun sa inyo. So for today's video, yun na nga gagawin namin is magi-inject kami guys ng vitamins para at least makondisyon sila guys. Ito yun guys, yung sinasabi ko na inahin na pinakondisyon na namin siya or naligo na namin siya. Ganyan. B-complex po yung gamit namin guys na vitamins dito. And then yan, ready to release na siya guys. Be careful, dapat naligo siya guys nung napurga na siya. Tsaka napurga na siya. Ayan, ready na yan siya guys na mag-laid na naman ng egg. That's the thing guys na kinukuha namin sila after 2 weeks nung nag-hatch siya ng egg, and then 2 weeks na kasama yung sisiw, and then later on kunin nyo, liguin nyo, ipurga nyo, and then bago nyo i-release is mga siguro about a week pa rin na nasa kulungan para at least hindi sila masyadong stress or what. And then after that, bago i-release is injectan nyo ng mga vitamins, or it's up to you kung anong vitamins na recommended sa inyo or yung mas hiyang kayo na sa tingin nyo mas maganda yung kinalabasan sa inyong manok. So sa amin dito guys is B-complex yung nahiyangan ng aming mga manok dito, kaya yun yung ginagamit namin. So sa susunod na lang siguro guys, sasabihin ko sa inyo kung paano namin siya ini-inject or ano yung paraan para tulad ng ginawa ng mister ko kanina, na siya lang isa ang hindi na kailangan na may kasama ka na nag-i-inject. So ayan guys, yan yung si chocolate namin dito, and ready na siya. 2 weeks na siya guys. Actually, yung mga sisiw na nakikita nyo every now and then dito sa video ko, siya ang nagdala nun for 2 weeks. So ito na siya. Hindi mo maaakalain na meron siyang sisiw, tapos ito na agad babalik na muli siya sa kanyang usual na ginagawa, na yung free range na nga siya guys. Talagang free na siya na kakain or ganito, magpapaupa, at ayun, magle-laid ng eggs and everything. So yes guys, I guess that's it for this video, and thank you so much sa panunood. Hope na natulungan ko kayo sa
aking video or munting video today, and sorry kung hindi namin napakita nung nililiguan namin yung inahin nung nakaraan kasi hindi na namin na-capture, and then bago lang din yung channel namin. So yes, I guess that's it guys, and until next vlog, thank you for watching.